Mga ka-parcel, so dito na naman tayo. Ito yung matagal nating hinintay. So sa wakas dumating na rin. So sa sobrang tagal ko hinintay ito, sobrang excited na rin ako makita. So sabayan niyo ako mga ka-parcel at atin nang i-unbox to para makita natin lahat kung ano ang nasa loob nito. So ayan na. Hindi, dali lang. Tagal natin buksan. Ang tigas ng matibay yung clip niya kasi. Ayan. Sabit lang mga ka-parcel. Antayin lang natin. Sana yung natin. Yung gunting. Hindi na nakita yung gunting eh. Kakat natin ng kamay na natin to. Iyan natin kung paano natin i-assemble yung item na nabili natin. Ito na siya. So sa nakikita niyo, hindi pa siya na-assemble. Yung pipiliin natin yung nasa manual. At iyon ang ating uunahin. Ito yung uunahin para ma-assemble natin to. Okay, ito yung unahin natin mga ka-parcel. Yan, tabi natin yung iba. So nalito ako dito mga ka-parcel kung ano yung susunod na ilagay dyan. Ito lang para yung dalawang maliliit na corner. Yan. Yan yung isa. Yan yung yan, dalawa yan sila. Parang corner niyan. Talagang tinignan ko talaga kung paano. Baka maputol ba. Dahil sa niya, sobrang nipis niya. Pero ang maganda lang diyan mga ka-parcel kasi yung plastic siya full body yung ganyang type. Kaya kung tingnan mo parang kahoy siya eh. Ayan, nakita na naman ako kung saan yung susunod. Yan, ito na kasi may talaga yan eh. Yung lock niya kasi parang yung plastic lang din. At saka lalagyan mo lang ng rubber para hindi laglag o hindi mahiwalay sa kanyang kasama. Yan. Rubber yung nilagay ko dyan, mga kaparcel. Yun yung pala yung drawer niya nasa ilalim. Yung sa part na pinaka-ilalim, yan. Ilalagay natin siya para may hawakan siya. Kung sakaling may binta yung mo, pwede mo dyan ilagay. Ayan. Volt kasi yan eh. Kailangan natin ikot-ikot para yung volt niya makahawak doon sa plastic na yan. Okay. Yan, lagay ko na. Lagyan natin ng rubber na kanyang lock. Yan. Okay. Ayun na. Sa kabila naman tayo. Ayun. Medyo matigas yung rubber niya kasi parang solid siya. Makapal yung rubber na kanyang lock. Kaya matagal kong inilagay diyan. Takot kasi akong baka maputol yung niya plastic. Ayan. Inaayos ko pa. Sandali lang. Ayun na. Ayan. Ito yung niya, lock niya. Pakita ko lang mo. Yung rubber na kulay puti. Yan. Yan siya. Kaya susunod naman ay yung isang bahagi. Yung malaking yan. Yan ang susunod natin i-assemble. Lagyan mo natin ito sa tabi mo natin itong isa. Yung tapos na. Yan, nakita ko kung saan ko lalagay. So tabi mo natin yan. Okay. Tingnan ko na maigi ng manual. Kasi hindi ko alam kung ano nilagay ko dyan. Kung saan dyan. Yan lang pala. Yan, lock lang natin. Ayan, magaling na siya assemble mga ka-parcel. Pero ito pa rin ako kasi hindi ko alam kung ano yung susunod na pupulutin ko. Ayan. Saglit na ilak natin ng maigi. Para diretso-diretso na mamaya yung palagay natin ng iba. Yung kasama niya. Ayan. Yung symbol ko kanina, yung nakita niya yung dyan, yung medyo may bakante dyan. Dyan ilalagay yung symbol kong drawer. Ayan. Yun yung katawan niya bali. Ayan. Inuna ko yung drawer niya kanina kasi akala ko yun ang dapat uunahin. Hindi pala. Ito pala yung dapat uunahin pag-assemble. Yung katawan niya. Kahit anong ilagay mo dyan. So yan, ilagay mo natin yung drawer niya para makita nyo. Yun, ang cute niya. Yan na. So sunod, yan na lang yung niya. Division ng kaniyang lalagyan. Ayan, lagyan natin yung isa, yung sa gitna. Yun, hindi ganyan. Ganyan pala yun. Ayan. Ayan. Hindi kasi yun, ang kanyang pagkalagay hindi pa straight. Kundi parang paslating pababa. So para sa ballpen, so parang siguro parang di malaglag yung ilagay ng ballpen o kahit anong marker man, highlighter, lapis. Ayan. Kahit ano kung basta kay kasya lang dyan, pwede nang ilagay yan. Huwag lang yung mabigat kasi medyo manipis yung niya. Yung pagkakat ng kanyang mga Ayan. So, dyan natatapos ang ating pag-assemble ng ating lalagyan ng ballpen. Ayun na sa mga parcel. Ang ganda, diba? Kaya meron siyang 6 na lalagyan. So, pwede 6 na klase ng ballpen ilagay mo dyan. O kaya, kahit anong pwede mo ilagay dyan. Basta ang maganda naman dyan meron siyang 6 na klase o 6 na lalagyan. Or 6 na kwarto. So, ayun mga kaparcel. Sana nagustuhan yung video na to. At sana umorder kayo niyan. Yung may mga sari-sari store katulad namin. So, maraming salamat sa panunood.
At sana supportan niyo ang aming next video sa susunod. Bye-bye. God bless.